ng mga nagbabagang balita. Dating empleyado arestado matapos pagbantaan ang dating amo. Sako na may mga lamang parcel, tinangay ng isang lalaki. Insidente sa pool sa CCTV. Ilang lugar sa Albay nakakaranas ng pag-zero visibility dahil sa ashfall mula sa Bulkang Mayon. Mga pinaka na agri-products ng mga Irigenyong magsasaka, tampok sa Tinagba Festival. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Pinagbantaan at tinakot ng isang lalaki ang dati niyang amo na nagtangkang isusumbong sa mga otoridad. Kalabos ang suspects ay kinasang entrapment operation ng PNP, Anti-Cybercrime Group. May ulat si John Amador, exclusive. Agad na idiniretso sa Station 1 ng Naga City Police Office ang lalaking ito matapos ang ikinasang entrapment operation ng PNP Anti-Cybercrime Group. Ayon sa PNP Anti-Cybercrime Group, pinipirahan ng suspect ang dating employer na biktima ng may pagbabanta. Ito ay extortion in relation sa 10175. So nangyari ito kanina lang mga alas 4 pasado ng hapon. Ito dati itong empleyado ng isang empleyado ito dati ng isang nagrereklamo. Ngayon, matapos niyang hingian ng pera, binigyan siya ng 25,000, nagkaroon sila ng kasunduan, notaryado na hindi na siya makikialam matapos na mabagyan yung 25,000. Ngunit hindi pa umano natapos dyan ang panguuthot ng suspect. Matapos humingi pa siya ng mas malaking halaga ng pera sa biktima na may kasamang pagbabanta. Dito na humingi ng tulong ang biktima sa mga otoridad at agad ikinasa ang entrapment operation. Ngayon, naghihingi siya ng 75,000 or 80,000, umabot sa tawad na 75,000. Kapalit ng hindi niya napanggugulo na pag tinatakot kasi itong itong dating employer niya na kung hindi susumbong niya sa BIR, sa DTI at saka kay Tulfo. Maharap siya doon sa kasong extortion in relation sa 10175. Meron naman itong piyansa, magdidetermine na lang yan yung prosecution. Naharap ang suspect sa patong-patong na reklamong may kaugnayan sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Doon sa mga empleyado na kung sila naman ay may demand doon sa kanilang employer, daanin nila sa tamang proseso. Magreklamo sila doon sa tamang venue kung sa tawag dito sa itong sa labor. O doon nila pag-usapan, huwag nilang hihingian ng kapalit ng pera o tatakutin yung kanilang employer para hindi sila magkaroon ng ganitong kaso. John Amador, CSN. Problemado ngayon ang isang delivery rider matapos matangay ng hindi pa nakikilalang kawatan ang mga pan-deliver niyang parcel na nakasilid sa sako. Ang sapul sa CCTV na insidente sa ulat ni John Amador. Problemado ngayon ang isang delivery rider matapos mawala umanong matangay ng hindi pa nakikilalang lalaki ang mga parcel na i-deliver niya. Ayon sa biktima, nakasilid sa sako ang parcel na nagkakalaga ng aabot sa 10,000 pesos. Medyo dakol si deliver ko duman. Nasa loob lang po ako ang gate. Piglatag ko lang duman si mga parcel sa may lami sa Concordia. Tapos pigapodan ko kaya ito saro-saro. Okay. Medyo dakol kaya ito. Kaya nahaluyan ako duman sa laog. Sa laog lang po ikang gate. Taran yan lang eh. Itong gate lang talaga. Tapos bakod ang pagitan ka itong sa kuya. Medyo nahaluyan ako duman. Kakapod ko. Nagluwas pa po ko. Nagtagiti. Pigtawabang ko itong plastic. Sinasainutan. Nyaon pa. Naglaw giraray ko, apod giraray ako. Tapos pagluwas ko, trumayo na. Sa CCTV footage na ito, makikita ang isang lalaki na nakatayo sa tabi ng motor na gamit ng delivery rider. Naiwan ng biktima ang sako na naglalaman ng mga parcel na nagdi-deliver sa loob ng paaralan sa lugar. Tila tumempo ang suspect na walang dumadaan sa lugar, sabay kuha ng mga parcel at sumakay sa isang motorsiklo. Allegedly, nawara si parcel niya na nakakagduman sa motor niya. So, upon follow-up ang sa kanyang investigator, nahiling min sa CCTV na
may nagkuha na individual. Ito nga nakamotor man. So, kaya to si pagka-follow up niya. Actually, nag-coordinate na ako sa neighboring station me na si possible suspect paduman kaya sa Magaraw. Sa ngayon, hindi makapasok sa trabaho ang rider dahil inaasikaso na walang parcel at maaari din umano itong mag-abuno sa kanyang mga undelivered items. Si 24 may babayaran, nasa 5,300. Tapos itong 12 po kaya, may itong babayaran, kaya di ko aram sa presyo ka ito. Okay. Kung piga-put-tapot ko, iba naman yung 1.5, tapos may duwang, may 600, may 300, tapos yung iba, di ko pa nakaput. Kaya abuton po, more or less mga 10,000 ito. May nakailing man o may nakabista po, para din na mag-ulit. Diyan kaya may mga kaso na dyan yung nagkakawaran yung mga helmet, may nawaranda dyan yung laptop. Especially sa mga delivery rider sa Shopee man or Lazada na pag deliver kita, i-assure ta na data bayaan ng satuyang parcel na nasa motor. Sabi nga ni Kayan, kung may maning opportunity ang mahabon, di man yan di man makakagibukang panghabas. Patuloy na iniimbestigahan ng otoridad ang insidente. Gayon din ang pagtukoy sa nasa likod nito. Jan Amador, CSN. Dead on arrival sa ospital ang isang 75 anyos na babae matapos tangayin ng rumaragas ang tubig baha sa Karamoan, Camarines Sur. Nangyari yan nitong weekend sa kasagsagan ng malakas na buhos ng ulan dulot ng shear line. Ayon sa impormasyon, papauwi na sana ang biktima ng tinangay ng malakas na agos ng tubig habang tumatawid sa sapa sa Zone 5, Barangay Kadong. Biniberipika pa ng Office of Civil Defense sa OCD ang naturang insidente. Halos mag-zero visibility ang ilang lugar sa Kamalig at Ginubatan sa Albay matapos na nangyaring ashfall kahapon. Fivox, wala pang nakikitang indikasyon na itaas sa mas mataas na alerto ang bulkan. May ulat si Regine Bue. Nakaranas ng intense ashfall ang mga bayan ng Kamalig at Ginubatan sa Albay matapos ang ash emission ng Mayon Volcano bandang alas 10:35 ng umaga nitong Lunes, Pebrero 9. Sa kapal ng ashfall mula sa Mayon, halos mag-zero visibility ang ilang lugar tulad ng nasa video na ito. Ayon sa Fivox, umabot sa humigit kumulang 4 na kilometro ang lawak ng ash emission. Ipinaliwanag ng Fivox na ang pangyari ay dahil sa pagguho ng mga naipong lava sa gilid ng bulkan na nagdulot ng pyroclastic density currents o uson na dumaan sa Miisigali at umabot din sa 4 na kilometro. As of 8 a.m. today, for the past 24 hours, nakapag-record po ang Mayon Volcano Network ng 2 volcanic earthquakes, 396 na rockfalls, at 52 dito ang nagdulot ng mga pyroclastic density currents o mga uson. Kasama na po yung kahapon ng bandang alas 11 ng tanghali. Nagdulot nga po ng malaking uson yun at nagdulot ng ashfall dito sa ilang barangay ng Kamalig at Ginubatan. Sa kabila nito, binigyang diin ng Fivox na nanatili sa Alert Level 3 ang Mayon Volcano at wala pang indikasyon na itaas ang bulkan sa mas mataas na alert level. Sa ngayon naman po, pero sa ngayon wala naman kami nakitang indication na nag-de-escalate siya. So far as yung pinapakita niyang mga activities ay yung tahimik lang na naglalabas ng lava flow. Muling paalala ng mga otoridad sa publiko na sumunod sa mga itinakdang pag-iingat, lalo na sa mga lugar na apektado ng ashfall. Mga dapat gawin tuwing may pagputok ng bulkan. Pangangalaga sa paningin. Magsuot ng safety goggles upang maproteksyonan ang mata sa ashfall. Iwasang gumamit ng contact lens. Gumamit muna ng salamin kung maaari. Magpakonsulta agad kung may pamumula at pananakit ng mata. Huwag kamutin o kuskusin ng mga mata. Kung naiirita ang mga mata, ay banlawan ito gamit ang umaagos at maligamgam na tubig. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Regine Bue, CSN. Talamak umano ang mga motoristang gumagamit ng hindi autorisadong helmet tulad ng nutshell sa Rinconada area. Hindi umano yan standard na safety protective gear
na delikado sa mga motorista at angkas nila. Narito ang ulat. Hindi lang mga driver ng motorsiklo sa Iriga City ang walang suot na helmet dahil maging ang kanilang backride wala ring suot. Ang iba ay may suot naman tulad ng nutshell helmet na ito. Ngunit hindi umano ito otorisado lalo't ayon sa Land Transportation Office ginamit lang ito sa pagbibisikleta. Nangyari dito, marami din akong nakikita actually dito sa Rinconada using the nutshell helmet na para sa bikers actually yun, hindi naman yung para sa mga motorcycle riders. And both the driver and the backrider dapat naka-helmet man. Paliwanag ng LTO, mahalaga na standard ang gamit na helmet ng mga motorista na isa sa safety protective gear ng isang nagmumotor. Ang mahuhuling gumagamit nito ay magkakaroon ng penalidad na first offense to third offense na aabot sa 5,000 hanggang sa 10,000 pesos. Kaugnay nito, mas pang pinaigting ng ahensya ang kanilang roadside inspections para masawata ang mga motoristang hindi gumagamit ng tamang helmet sa Rinconada area. Huwag na lang po natin isipin na may law, may Republic Act 154, yung paggamit ng helmet habang tayo nagmamaneho. Very important na ang isipin natin pag alis natin sa bahay, alam natin iisip na yung safety. Safety mo, safety rin ng iba. Nick De La Cruz, CSN. Kalaboso ang isang senior citizen sa ikinasang bypass operation sa Naga City. Suspect, mga minor de edad umano ang malimit na parokyano. Si John Amador sa detalye. Isa na namang tulak ng ipinagbabawal na gamot ang nalambat ng mga otoridad sa mas pinaigting na anti-illegal drug operation ng pulisya. Pasado alas 6 na gabi kahapon February 9, kalaboso ang isang senior citizen matapos magpositibo ang bypass operation sa sitio sa Lunggigi, Cararayan, Naga City. Ang samo pong subject, sarong 61 years old, siya po identified as SLI. So during operation, kuanan po siya ng pinaghihinalaang shabu. And iningani po, sa pagrekisa, nakuan pa siya ng bali 7 gabos so bypass items. So ini po nagkakantidad ni na more or less 20,000 pesos. Nakakabahala din umano ito dahil sa kanilang surveillance at verifikasyon na pag-alamang may mga minor de edad ang kalimitang parokyano ng suspect. Base po sa pag-hapot-hapot mi and sa samuya pong pag-iimbestigar, ang mga patron kayo ang mga pinagpapabakalan. Piningan nakakamundo ang iba, mga minor de edad, base po sa mga nakatang impormasyon. Kami po sa part ng PNP, kami po padagos-dagos pong ginigibo, asin gigibuhon ang samong mandato para po ini mapundo. O kung dahil man mapundo, mabawasan ang ining babariwas ka ng pinagbabawal na droga. So ini po sa direksyon po kan sa mong City Director na si Police Colonel Gilbert Pariñas. Kami po pinag-guide niya halos daily kami niya pinag-guide dahil nga pong operasyon na ini maging matrayong po kasi padagos na pong mahali ini yung droga sa satuyang banwaan. Malaking responsibilidad din umano ng mga magulang sa kanilang mga anak upang matulungan ng mga otoridad na umiwas ang kabataan sa illegal na droga. John Amador, CSN. Pinapasumite sa loob ng 48 oras ni Governor Elray Villafuerte si Mayor Karina Ramos Polinga ng Siruma ng mga kaukulang dokumento tulad ng mga binayarang buwis, maging mga negosyo sa bayan. Si Eli Balbin sa detalye. Sa pamamagitan ng memorandum, pinapasumite ni Camarines Sur Governor Elray Villafuerte ang alkalde ng Siruma hinggil sa fencing activity sa ilang lupa sa Siruma. Ang memorandum alinsunod at nakaangkla sa Local Government Code of 1991 na nagbibigay ng kapangyarihan sa gobernador o general supervision sa mga component municipalities tulad ng Siruma. Kabilang sa mga pinasusumite ng gobernador kay Mayor Karina Ramos Polinga ay ang mga sumusunod.
Detalyadong report ng mga aksyon ng tanggapan ng alkalde sa assessment, billing, maging koleksyon ng real property taxes ng bayan. Kasama na dito ang pagpapatupad ng mga hakbang laban sa mga delinquent o sutil na mga taxpayer. Real property tax collection sa loob ng 5 taon. Kompletong listahan ng mga resort at iba pang establishmento na nag-ooperate sa bayan, lalo na't klasipikadong timberland at mining area ang malaking porsyon ng Siruma. Kalakip nito ang mga permit kung meron clearance sa concerned government agency at iba pa. Mahigpit na ipinagbabawal ng umiiral na batas ang pagpapatayo ng mga estruktura sa timberlands at mining areas at ang sino mang magpapahintulot o magpapabaya sa ganitong aktibidad ay maaaring managot alinsunod sa batas. Binigyan ng 48 oras ang LGU para makapagsumite ng naturang mga dokumento sa oras na matanggap ito ng opisina ng alkalde. Ang hakbang na ito ng pamahalaang panlalawigan ng Kamsur ay bahagi na mas pinaigting na kampanya upang matiyak na tumatalima sa batas ang sinuman. Sinusubukan pa ng news team na makuha ang pahayag ng LGU Siruma. Eli Balbin, CSN. Samantala, mas mura kung ikukumpara sa nabibiling bigas sa merkado kaya sa NFA pumipila. Yan ang araw-araw na sitwasyon sa NFA Camarines Sur kung saan nabibili ang benteng murang bigas o BBM rice. Si Jem Garcia sa detalye. Mula sa may Dasome, Laor, Camarines Sur, maagang nagtungo sa NFA compound sa Palestina Pili, Camarines Sur si Domingo. Ito'y para muli umanong bumili ng bigas na nagkakahalaga lang ng 20 pesos per kilo. Binabalik-balikan niya raw ito dahil sa mura na maganda pa ang kalidad ng bigas na ipinagbibili nila at maganda rin daw ang naitutulong nito sa kanilang mga magsasaka. Talagang makakatulong na, sobrang makakatulong talaga. Akalain mo, 20 kilo, samantalang ang naglalakad ngayon ng mga presyo, mahigit 40 pesos. O di, makakatipid na. Tulad ni Tatay Domingo, matyagaring pumila si Nanay Salvacion sa benteng bigas. Ayon sa kanya, kung ikukumpara umano sa merkado ang bigas ay mas maganda umano ito. Mas maganda talaga ito, malambot saka maputi, walang amoy. Mura pa. Ilan lamang si Tatay Domingo at Nanay Salvacion sa mga pumipila tuwing umaga sa NFA compound upang maka-avail ng 20 pesos benteng bigas na ipinapamahagi ng pamahalaan. Bahagi umano ito ng programa ng ahensya na Benteng Bigas Meron Na o BBM Rice. Sa kabila ng patuloy na pagbebenta ng ahensya ng murang bigas, tiniyak ng NFA na sapat ang supply ng bigas sa kanilang bodega. Maliban pa umano dito ang buffer stock, supply ng bigas na pinapamahagi tuwing may kalamidad. Marami kaming bigas, marami din po kaming palay na pwede namin i-issue sa milling para magkaroon kami ng enough na buffer stock. Ang palay namin, ma'am, ngayon is nasa 469,350 bags. So marami po yun. Enough pa para supplyan ang needs natin sa P20. Patuloy pa rin ang paghihikayat ng pamunuan na tangkilikin ang programa ng pamahalaan pagkat makakatulong ito upang makatipid at mabigyan sila ng abot-kayang presyo. Jem Garcia, CSN. Naghahabaan, naglalakihan at nagbibigatang mga agri-products. Yan ang tampok sa pinaka ng Farmers Day activity kaugnay ng Tinagba Festival sa Iriga City. Narito ang ulat. From the longest, heaviest, at iba pang pinaka, yan ang tampok ng mga agri-products ng mga magsasaka sa Iriga sa Farmers Day kaugnay ng Tinagba Festival 2026. Isa sa mga may entry sa pinaka, sina Melanie na ibinida ang kanilang aning ube na tumitimbang lang naman ng 4.9 kilos. Tinanim po namin yan sa Barangay Santo Domingo sa Mount Iriga po. Tapos, ang pagtatanim po namin ng obi, nagsisimula kami slice namin ng mga 3 inches. Tapos, tinatanim namin ng mga 15 cm yung lalim ng pagtatanim po namin bago namin nilalagyan ng lupa. Also, actually, ang main objective po ng pinaka is to showcase the primary produce of our bilang farmer. Kaya, ngayon po, nagkakaroon tayo ng Farmers Day. And may Farmers Day, yan po yung kaakibat na dapat magkaroon po ng pinaka. Yun nga, para maipakita,
pakilala natin ang mga produkto po na napoproduce po dito sa ating lungsod. Sumasalamin daw ito sa selebrasyon ng taunang Tinagba Festival na pinapakita at sinashowcase ang masaganang ani ng mga magsasaka. Tayo po ay nagpapasalamat at nagpupugay sa ating mga farmers at fisher folks dahil po sa inyo nagiging matatag ang ating food security at nagbibigay din ito ng sustainability sa ating sa economy. Nick De La Cruz, CSN. Nagpapatuloy ang pamamahagi ng assistive device ng Provincial Social Welfare and Development Office of PSWD o Camarines Sur sa mga senior citizen, PWD at ibang nangangailangan. Si Jem Garcia sa detalye. Mahigit 3 dekada nang hindi nakakalakad si Nanay Julieta ng Binalay, Tinambak, Camarines Sur dahil sa malalang kaso ng kanyang arthritis. Ayon sa kanyang hipag na si Lenny, ilang beses na nga raw siyang nadapa dahil gusto niya pa ring makagalaw at makatulong sa kabila ng kanyang sitwasyon. Masakit po maray. Imbis na nakakalakala ko sa luwas, ganyan dyan, lang sa loob. Si Nanay Amonita naman ng San Vicente Baaw ay ilang beses nang inatake ng stroke kaya't hirap na rin siyang gumalaw. Pati ang kanyang paglalakad ay apektado na rin. Dahil sa kanyang kondisyon, halos maghapon na lamang nakaupo si Nanay Amonita. Masakit ali bakaagi. 2009 pa ako rin na stroke. Ilan lamang sila sa mga nabigyan ng libreng wheelchair sa bayan ng Tinambak at Baaw, Camarines Sur, hatid ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO. Malaking tulong umano ang bigay ng provincial government ng Camarines Sur na assistive device para sa kanila na hirap na umanong makalakad upang magamit rin nila sa pang-araw-araw. Pasalamat po ako sa provincial government ng Camarines Sur, lalo na po salamat po, salamat po. Maray, salamat kay ginaw ni Dobe. Gani ginaw mo ka na kung wheelchair. Salamat talin mo pinabibaan ko pag igayat ko ka mo wheelchair. Laking pasasalamat umano nila sa programang ito ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO dahil natutulungan umano ang mga matatanda at PWDs na katulad nila upang magkaroon pa ng pag-asa at pagkakataon na mabawasan ang hirap na kanilang kinakaharap sa araw-araw. Jem Garcia, CSN. Muling ihinain ng aktres at beauty queen na si Michelle D ang kasong qualified theft sa driver ng aktres na si Rian Ramos. Ang naturang kaso ay una nang ibinasura ng korte, ngunit muling ihinain ng aktres. Maliban sa kasong qualified theft ay nagsampa rin ng reklamong libel at perjury si D. Nag-ugat ang issue nang magsumbong sa mga otoridad ang driver ni Rian Ramos ng pananakit ng mga aktres nang dahil umano sa angpaw na naglalaman ng sensitibong mga larawan. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.